Mga kababae, ilang taong ka na? 19 po. Nag-aaral ka pa? Graduate na po ng senior high. Hindi na, ano po. Saan ka natutong mag-acoustic? Ano po, YouTube lang po. Wow! See you in YouTube. Filipino Life Stories, Filipino TV. Supportahan natin ang sariling atin. Good luck, mag-aral mabuti, maging mabuting Pilipino. Sige, shout out to everyone, shout out. Anong YouTube nyo? Anong YouTube channel nyo? Meron? Ay! Sino ang favorite nyo na acoustic singer? Sa pag-acoustic po, sa parang tinigger po. Parokya ni Edgar, paborito ng ating mga kabataang Pilipino dito sa anong taon to? 2026. Anong place to? Calasiao, Pangasinan, ang ating magiting kabataan acoustic singer. Ito, meron silang panghanap buhay na Basking po, basking. sa inyo yung gitara. Opo, sa amin. Ito. Sa amin po. Wow, ang swerte ng magulang nyo naman. Be responsible